Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang unang linggo ng ating kasalukuyang taong 2021 ay nagpakita ng isang pagtaas sa huling dalawang araw ng linggo. Ang PSE Index ay umakyat mula 7,139.71 sa huling araw ng trading noong December 2020 hanggang 7,289.88 nitong January 8, 2021. Ito ay isang 2.10% na pagtaas sa index. Samantala, ang aming magical stocks ay tumaas din ng 1.37% mula 208.85k pesos hanggang 211.71k pesos. Ang aming magical stocks ay bumaba sa pangatlong araw ng kalakalan sa 198.67 o minus 4.88% na loss para sa linggong ito, ngunit nagawang bumalik nito sa huling dalawang araw ng trading. Sa ending ng linggo ay nakakuha ito ng 1.37% na gain nang magsara ang market nitong January 8, 2020. Para sa video sa linggong ito, i-update natin ang status ng ating November at December experimental magical stocks. E-update din natin ang portfolio natin para sa October magical stocks. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Talakayin muna natin ang performance ng November experimental magical stocks mula December 29, 2020 hanggang January 8, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga experimental stocks. Ang lahat ng mga stock ay nagge-gain pa rin maliban sa LTG na losing ng minus 1.6% mula noong nakaraang linggo. Ang gain ng SECB ay nasa 20.18% pa rin. Sa pangkalahatan, ang mga November experimental magical stocks ay nakakakuha ng 7.52% na gain na nagmula sa 4.83% na gain noong nakaraang linggo. Sa pagtingin sa trend, ang PSE Index ay nasa itaas na ngayon ng benchmark na nangangahulugang nagge-gain ito mula sa mga pagkalugi nito noong nakaraang taon kumpara sa aming baseline noong November 2020. Ang gap sa pagitan ng index at aming portfolio ay lumawak mula sa 5.25% noong nakaraang December 29, 2020, hanggang 5.84% ngayong January 8, 2021. Ang aming November experimental magical stocks ay mayroon pa ring edge sa simula ng 2021. Talakayin natin ngayon ang December experimental magical stocks mula December 29, 2020 hanggang January 8, 2021. Narito ang aming worksheet para sa aming December experimental magical stocks. Nagawang umakyat ng FGen at nakakuha ng 10.11% na gain at ang TEL ay lumipat mula sa red zone papuntang green zone sa unang linggong ito ng 2021 na nakakuha ng 3.87% na gain. Ang top loser ay DMC pa rin na bumaba sa minus 6.60%, kaparehong porsyento mula noong nakaraang linggo. Sa pangkalahatan, ang mga December experimental magical stocks ay nasa red zone na losing ng isang mababang minus 0.33%. Ang downtrend noong nakaraang taon ay sanhi ng profit-taking tulad ng tinalakay natin noong nakaraang linggo. Tingnan natin ang trend ng experiment na pinaghahambing namin laban sa PSE Index. Matapos ang 3 linggo ng testing, ang gap sa pagitan ng index at experiment ay nabawasan mula minus 1.98% hanggang minus 0.56% na ang may edge pa rin ay ang market laban sa experimental stocks. Ang gap nito ay nasa all-time high nitong nakaraang January 6 at 7, 2021 sa 3.0%. Ang mga magical stocks ay umakyat lamang sa huling araw ng trading sa unang linggo ng January. Ang FGen at TEL ay ang nangunguna sa mga December magical stocks. Para sa aming October magical stocks na mayroon kaming isang aktwal na investment, natapos namin ang unang linggo ng taon na may halos 40% na gain mula sa isang 38% na gain noong nakaraang taon ng 2020. Ito ay isang mahusay na performance para sa October magical stocks pagkatapos ng 12 linggo sa merkado.
Ang screening namin ng ikalawang set ng mga magical stocks ay naka-schedule sa susunod na linggo. Ipapakita namin sa inyo ang pag-screen sa susunod din na linggo at bibilhin namin ang mga napiling stock sa linggo ng January 18 hanggang January 22, 2021. Pagkatapos, imo-monitor namin ang set ng magical stocks ng lingguhan sa aktual na portfolio sa BPI Trade. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks para sa linggong ito. Maraming salamat sa panunood. Sa mga darating na araw, maglalabas kami ng isang video ng mga top performing stocks para sa taong 2020 tulad ng kung ano ang aming ginawa para sa top dividend paying stocks para sa 2020. Quote, all the math you need in the stock market you get in the 4th grade. Unquote Peter Lynch. See you in the next video. Have a great day ahead.